Nung una akala ko ay sumabot lang sa damuhan or bato. Alam ko na kasi na ang spot na ito ay prone talaga sa sabit. At sa katunayan na ay ang dami ko na talagang na-donate dito na mga rig, sinker, pati mga artificial lure. Kaya naman laking gulat ko ng pagamat ko sa line ay may kumugat pala. At hindi lang isa, kundi dalawa pa ang kumugat. Isang hila at isang isda. Grabe first time kong ma-experience ito na sabay dalawa ang kumugat sa aking fishing rod. Kaya naman sobrang saya ko talaga. Dali na naman dalawa. Dalawa na naman. Dalawa. Sabay. Catch me if I fall.